magmumukbang. Yes. Ang mukbang namin ay, excited na siya. Ang mukbang namin ay, excited na siya. Excited na siya. Ang mukbang namin ay seafoods. Ang mukbang namin, outside and outside. Ano outside and outside? Inside and outside. Kasi, ibig sabihin na outside and inside, or inside or outside, may mukbang kami na bibili namin sa trend, lulutuin namin. Yes. Kakain namin. Tapos, yung inside, outside naman, kung saan saan kami pupunta, doon kami kakain. Ano ba? Sa mga restaurant. What? Wow! Excited! Ayan. Abangan nyo, mga kabos. Mga malingki lang kami. See you! Ano kamay kakamay? Hello. Ha? May sakit mo yun. Magkano isang kilo nito, ate? Okay. Mura ng hinto namin dito. Kaya ano, Palong-palo, mga kabots. Ano na lang ito? Kanya ka lalaki? Ito, maliit. Ito na, ang aming sobrang laki ng isla, guys. Nakita nyo? Saan kilo nga, kuya? Ito, takong. Sarap. Oo, kuya. Itagdag, ah. Ito ang palengke ng Maribeles. Ito ang aming takong. Thank you. Sili at sibuyas sa usawa. Ay ba? Ang galing ako. Maganda kuya sa katawan. Oh, ganda ng kulay ng hair niya. Tingnan mo yung hair niya, oh. Ganda ng Kulay kulay. green ba yan? Thank you. Nakatawad kami. Mabait si ate. Ma'am, ingat po. Thank you po. Okay na? Thank you. Ano? Ah, uwi na tayo. Luto na tayo. Eto na, nakauwi na kami. Ito na ang pinabili namin. Kapagod. Aming takong. Kailangan dinisin mabuti. Nakaka-excite. Sarap. Nakaka-high blood. Tada! Luluto na siya! Yay! Laki. Oh! Ang laki. Sarap niyan mamaya. Mamaya ka sa akin. Yan ang mga kakabots. Abangan nyo mamaya. Sarap yan. Paano kayo lumapang? Ito ang aming challenge. Maubos kaya namin lahat yan. Abangan. Abangan. Oh, kaya tayo na. So ayun kami. Habang natin natin yung luto natin daw. Tsaka hipon. Mga sauce. Sarap. Yan na. Sibuyas. Na. Puti at negro. Negro ba to? Pampasarap. Siling labuyo. Pampagana. Sarap. Ay, mga kilos. Masarap marami. Kailangan patuyuin natin. Makakain na kami. Mga kibots. Yes! Woo! Kakain na kami. Mga kibots. Sarap nito. Nakikita niyo ba to? Yan? Oh! Sarap na. Yummy. Diba? Oh. Ang laki-laki. Ang laki. Ano sa tingin niyo, maubos niya namin to? You know? Press na press. Ang aming. Made in Barbeles. Mayaman ng Barbeles sa Kain seafoods. tayo. Sarap nito. Sarap. Ano ba to? Ano yan? Kaya? Kaya?
Sarap ng hipon. Manamis-namis yung hipon. Ay, sarap. Ah, manamis-namis din ang price. Lang. Sarap. Mami. Ang pahit lang. Ako. Sarap sa kumihan, dito kasi Ha? Ang sarap ng tabo, mga tulot. Ano na, manamis-namis. Fresh na fresh siya. Yung sausawan namin, sobrang sarap. Sarap. Ano? Sarap. Sarap din. Sarap ng suka. Ang busin natin to. Bukan lang to. Sarap ng ano, sukang may sibiyas. Diba, anong masabi mo sa nagnaman natin ngayon? Ano? Excited ba? Oo, kaya. Masya ka ba sa pagbisita ko? Kaya nga eh. Alam mo, hindi ko yung gagawin natin. Oo. Kala ko joke lang dito. Wala na kasi, hindi ko gagawin to. Pero ito nagkakaroon na. Ano kasi, hindi ko siya. Kasi meron daw akong joke. Wala ko siya. Hindi mo Serious. Sarap. Natiwas. Ay mo. Sarap. Kala nyo kapatid ko to, no? Hindi ah. Ay mo. Bihira lang sa magbayaw ba yun? Hmm. Ang mga ganitong banding. Bakit? Kasi iba kasi, di ba? Alam mo naman, Hindi mo sundo. Kaya ka ng mundo. Kasi kami nandito ako sa mundo ng Earth. Sila kasi nasa mundo ng Jupiter. Bakit hindi magkakasundo? Tignan nyo. Pwede herbal namin, oh. Lumati ko ba naman? Planeta Earth yung Jupiter ka, tapos planetang Earth. Nagkikita siyempre. Sa tingin mo magkakasundo yun. Tapos nung ano? Usawan. Sarap talaga ng mga seafoods dito sa Maribeles. Press na press sila. Galing pa kasi akong tugigan. Layo ng pinagalingan niya, guys. Sobrang excited. Dahil ang habang ng biyahe namin eh. Once kami doon. Tapos 9 na ating kami, ano? 9:30? Okay, yun. Ganun kalayo. Oh, yummy! Subukan nyo rin minsan. Ganito. Masarap. Parang maubos natin ito, Ba? Ang ayaw mo, bisa lang to. At mauulit pa. Oo, ako naman yan. Ang lagdods. Ano ka doon? Kebot? K-E-B-O-T-S. Kebot! Kebot, sorry! Kebot daw. Sorry. Saltik kasi ito, kaya alam mo kayo ah. Sorry. Pasensya na. Mahina ang tayo ka. Pop. Nakaisang rice pa lang po kami ito. Puro kami na. Likod. Ano sa tingin nyo? Nakakaubos mo kami ng bawat sa 5 rice. Abangan mo. Kapakal. Ang sarap ng suka at ng toyo. Alam nyo guys, ang sarap ng sama namin, no? Tad-tad siya ng ano, sibuyas. Sibuyas na ano, yung sibuyas na kano. Meron pa lang ganun. May kano. Kano, Subukan nyo mag-ano. Food trip. nakakain. Sarap. Nang mag. Bayaw. Banding-banding din. Sarap no? Pero ano? Sarap ng sausawan ng suka. Sibuyas sa puti, mas tagala, chili, paminta, asin at asukal. Bawang. Bawang. Sarap. Kamayan pa. Sarap kumain ng nakakamay. Ang taba. Ang tahong. Makain ba kayo ng tahong? Kasi kami kumakain ng taong. Ang sarap niya. Manis-nanis. Mapulot. Mamaya. Hindi ba ako tapos? Di ba? Sa tayo suka. Ang laki ng aming hipon. Pero malaki din ang Rice. grabe. Ang gawin? Toyo. Masarap din siya. Ayaw.
Kahit mahal, sulit naman. Kasi, fresh naman sila. Parang nagtugil ka pa. Oo. Iba yung, ano na, punta kang palengke. Tapos ikaw pumuluto. Sobrang saya. Banding talaga. Nakakanghang, ang hang nito. Palo-palo. Ano ba sa mga eh? Ano ba yung sarap eh? Display? Hindi ba? Mahilig ko kasi ako sa suka. Sakto-sakto. Hindi ko nga po suka. Sarap. Sarap na gumawa ng ano, pausawan. Ayun, kumain. Ano ka? Iiyakan niya. Kain pa? Kain ka. Hindi siya. Rice na ako. Tsaka... Hindi siya mabili ako kumain. Ano ba? Ito tawag, mitin lang mo namin ito. Pinako lang sa tubig. Ayun lang, hindi kami nilagyan asin. Kahit hindi namin ginisa sa bama. Ay, Ganito lang po yun, walang mantika. walang tubig. Hindi nga niya pala nilagyan ng tubig yan. Kusang ng tubig. Kaya, manamis-namis siya. Ito, pangalawang rice ko na. Dalawang rice na siya. Oh, diba? Sobrang sarap. Muntik pang masunog ang aming tahong. Anong muntik pang masunog? Sunog na sunog tayo yung lalagyan. Pinakita niyo lang. Uling na yun. Nadalaw na. Magaling tayo magluto eh. Pinakuluan na lang sunog pa. Napalakas yung apoy ng muta. Masustansya pagkain. Pero sa mga high blood, hinay-hinay po tayo. Sabi ko kasi, unang kakulang. Ano na kami? Ito yung tanong? Ano naman? Parang nalabas-labas pati, ano, pawis sa anghang. Galit na galit sa anghang. Pati itong mito ng sa aso. Ano kasi bago dating? Sakto rin pagkala ng kalito. Bago dating. Hindi kayo, tara, kain tayo. Wala kasing alimasan eh. Dapat tatlo po ito eh. Alimasan, dalawang tayo. Wala akong alimasan kaya. Ito lang ang nabili natin. Unang dating pag gano'n. Pag-ungsi mo yun. Excuse me po, joke ba yun? Busog ka na? Nagkaada lang. Nag-exercise lang. Naluluha na ako sa anghang. Ako, pinagpapawisan na ako. Ano pala? Kumain na kayo? Tipo. Ang tanong, ako gusto Ngayon 2021, kailangan natin po tayong goodbye. Yes. Ang dami ng problema dito sa mundo. Hindi natin seryosohin. Sabi nga, pag may problema, huwag mong istambayan, daanan mo yan. Sabi nga, pag may problema, ikain mo. At huwag mong istambayan, may problema. Problema ka, kumain ka inyo. Sarap po yun. Banding. Kain na. Dami ko na nakain ah. Hipon. Ubusin natin yan. Kaya mo ba? Kaya. Sa ito sama na yun? Sa sausawan ka bumawi. Lalo. Grabe. Sarap ng sibuyas. Oo. Tanggal niyo ako. Ano? Ang paganda. Local ano? Ang tao? Nabasa sa liwa, ang dating? Basta umaga ka talagang mamig eh. Sariwa kung mapipili mo dito. Tapos natutuwa ako dito sa tahong namin. Masaya ka? Kayang-kaya yan. Wala na ano yan. Kanin-kanin. Hop. Papawisan na ako sa angka. Okay, Simon. Ikaw, halong pawis, halong luha, halong sipon. Tama
Maanghang? Hindi ko alam kung nakailan na akong hipon. Dami ko nung nakain. Parang di na. Hindi naman natuwa ata. Marami lang talaga yung hipon natin. Grabe na. Namis kasi siya. Hindi mo kami naglagay ng asin sa lahong, sa libon, sa kung saan na kayo. Oo, baka na. Mas maganda yung wala na siyang lalagay na kahit ano. Kasi mas ano siya. Mas masarap. Kasi yung lalagay ka naman sa Tap na ano? Usaw na ako. Inom na po siya ng tubig. Angang na po siya. Tumakas. Sarap. Kahit maanghang, sarap. Seafood, healthy talaga. Sa mga kulang ng dugo. Sa goiter, Number 1. kasi ano siya, iodine. Ako na ng tahong. Wala, naubos na yung pangalawang kanin. Ano kaya? Magpapahaluan pa? Kaya pa kaya? Hindi nga ipag-iisipan ko, magkakalat pa ang kanin. Sarap talaga. Sarap kumain. Kung may problema, kain mo na yan. Kung may problema, imukbong mo yan. Tanggal natin ang stress. Pakita. Pagkatapos natin kumain, ayan, mas maganda, mas malapit. Sarap. Ang tahong ni Carla. Bago lang ang sibulan. Sarap, sarap. Yan. Busog na ata ako ah. Sarap nito. Ganda ng bahay nila, no? Ang bakit na. Yan na ang ayos ng bahay namin. Yung sariling bahay. Ang pala. Hirap talaga. Buti pa siya may mansyon. Ano yung bodega yun eh? Akala ko mansyon yun. Buti ka lang pala. Kainis mo siya daw. Sipin mo. Nagkakasya sila dun. Nagkasya yung ano? Yung anim. Paano kaya sila matulog? Nakatayo? Hindi, joke lang. Sabaw. Nihigo. Gusto mo ba sabaw? Namis ko ang tahong. Bihira mo kasi kung yung tahong eh. Ngayon lang. Kasi may bagong dating na ako. First talaga sila. Kadalasan kasi may hintay eh. Kaya nga, nakakatakot kung bumili pag ganun. Ngayon naman wala. Kaya, okay lang bumili. Ang daw kasi, masabili niya pag maganda natin. Pero pag kami natin ang tahong sa palengke, pangit ako yung lasa niya. Ako na. Sarap? Ano? Finish? Finish ka na ba? Ba, ubusin natin ito. Ang dami ito ba? Kaya namin. Natin sa maubos. Sarap.
masarap kapag kinalang siya. Kung sa kanin. Bigla tayo pwede sa mga kinasal. Na onion rice. Hey guys, nakakailang rice kayo sa amang kinasal? Ako? Yung magandang mo lang. All? Hindi kaya. Mga boys, kaya nila yun. Tanggal na yung ano ko. Sobrang sarap kumain. Natanggalan ng suot. May herbal. Busog na siya. Hindi ako. Tapos na yung ubos. Ay na, nakatumbog lang. Kami po yan. Sa, hindi namin ano. Ubusin. Bakit sinasasap ko na kain? Ang laki. Ganyan sila. Dahil mahal ko ang... Mahal ko ang... Bayaw! Okay na ito lahat. Oh. Sige na. Thank you! Thank you! Dami ah. Meron pong kumakasang sa ilalim ng mga yes. Yung pala pusa. Meow! Hindi lang nakakita ko sa mga dapat. Ano nga eh? Guys, so na lang pong ano namin natitira. Kaya na, nakatumbong yan. Ano, sa tingin mga kapats. Sa tingin ko, stop na ako. Tumuko. Kagawang kanin ako mga kubot. Tapos, sarap-sarap na ano. Sarap na. Grabe. Maanghang. Mga kapats, abangan nyo susunod ang aming Pangalawang mukbang. ano kaya sa tingin nyo ang paano ang nanang mukbang? Tingin nyo maubos namin. Kasi ito, hindi namin maubos. Bus na kami. Ang dami kasi. Ang dami pala. Akala ko kaya namin ubusin. Sobrang dami. Hindi pala. Nagit kasi kami sa mga nagmumukbang eh. Yan. Ang galing nilang mang-ubos. At ready na. Na nagustuhan nyo. Susunod ulit. Abangan nyo kami. Ang mag! Bayaw! Bye!